Ako, ikaw, siya. In English, I, you, he, or she. Ako, ito ay pamalit sa pangalan ng taong nagsasalita. Para madali itong tandaan, ituro mo ang iyong sarili gamit ang hinlalaki, tulad ng nasa larawan, habang sinasabi ang, ako. Halimbawa, ako ay masaya. Ikaw, ito ay pamalit sa pangalan ng kinakausap. Para madaling tandaan, gamitin ang hinto-turo tulad ng nasa larawan habang sinasabi ang, ikaw. Halimbawa, ikaw pala ay magaling sa soccer. Siya, ito ay pamalit sa pangalan ng taong pinag-uusapan. Ang siya ay maaring pambabae at panlalaki. Para madali itong tandaan, gamitin ang hinlalaki tulad ng nasa larawan habang sinasabi ang, siya. Halimbawa, siya ang aking guro. In English, I used to refer to ourselves, it is always written with a capital letter. For example, I love to play with my pets. You, used when we are speaking directly to a person. For example, you are doing an excellent job. He used to talk about males. She used to talk about females. For example, he is my brother. She is my sister. Ang ay ako, ang you, ay ikaw, at ang he at she, ay siya.